So, eto mga kamasa, may problema tayo sa electrical. Ayan, no? Yung siguro yung nahuli na contractor dito, pinagsama-sama niya lahat ng mga linya. Ayan, no? So, ayan, check ko pa yan kung anong mga kailangan gawin. Kasi yung iba, wala nang ibang, walang ibang distribution. Yung iba, hindi nagagamit. Ayan, no? So, ayusin natin to. Hindi ko alam kung working itong mga breaker na to o hindi. Kasi bakit, nagtataka ako bakit hindi nila ginamit. Ngayon, mininsanan nila sa isang breaker na 15 ampere. So, troubleshoot natin yan mga kamasta, no? Ngayon, kung makikita nyo, ayan, no? So, ang ginawa namin dito, walingel yan. Tapos, itong iba is metal paring na. So, sakto na 4 feet yan. 4 by 8. Ayan, diba? Ang ganda na. Mas mababa to. Ay, mas mataas to. Compare mo dito, mas mababa naman to. So, sa mga nagtatanong mga kamasta kung anong size ang aming ginagamit na Hardiplex, ito brand niya, Sierra. So, ang kapal na ito mga kamasta, 4.5mm o kaya 1/4. So, ito yung mga ginagamit namin. Hindi po kami gumagamit ng 316. Masyado naman ipis yun. Bumabako-bako yun mga kamasta, no? Hey, what's up mga kamasta? Magandang araw sa inyo lahat. So, hapon na mga kamasta, no? Dito tayo sa office ngayon. Alam niyo kung anong nangyari dito sa office ngayon. Ayan na siya. So ayan, bale, ayan si Mrs. Nakisuyo na na ilagay niya muna dito yung mga imamain daw. So tingnan natin na yung mga pinsan ni Mrs. Oh. Ayan o. Pamangkin. Tsaka pamangkin. So, mag-online selling sila dito sa office kasi daw maganda yung background. And then dito mga kamasa, may dumating na yung para sa ilaw natin sa project sa Busilac, ano? So ito yung pauna kasi iba yung mga order pa natin na may tricolor. So abangan natin yun. Napakaganda na itong kulay na ito mga kamasa, no? Napakaganda na itong ilaw na ito para sa mga pin lights. So iwan muna natin sila dito sa opisina, no? So halo na dito. Dito na kami dito na yung table natin. So dito, ayan, may ginagawa nila. So bye-bye. Punta muna ako sa site saglit. Ayan si Papa. So sa ngayon, pupunta tayo sa Tuwaw mga kamasa kasi nag-resume na nga tayo sa work. So puntahan natin doon ngayon. Bisitahin natin. 3 PM na kasi ang lakas ng ulan dito mga kamasta, no? At ayan, punta na lang natin yung project para makita ko mga ano ginagawa ng mga tropa. So let's go. So, andito na nga tayo sa project natin dito sa Tuwaw mga kamasta, no? Tingnan lang natin yung ginagawa ng tropa at mag-iikot lang ako saglit. Punta pa tayong Lantap para makita natin yung mga ginagawa. So, andito yung mga electrician natin, ano? Bali, tatlo sila dito na electrician. Ito, gumagawa sila. Nagpa-add na tayo dito ng mga switches. Ayun, lalagay pa doon si Papa ng para sa switches din ulit. So, andito sila Julius at si Jimmy na sa taas sila. So, bali, pinapa-double check ko lahat ng mga wirings na ito. So, ang nangyayari dito mga kamasa, parang nagiging rewire lahat. Kasi sabi nila hindi daw maayos yung pagkaka-wiring dati. So, dito, ayan, gumagawa na si paring Ian ng drop ceiling niya sa gitna. Ayan, oh. Diba? Ganda na mga kamasta, no? So, ayan, pina-plane muna natin para kung sakaling magkakaroon ng aircon dito sa loob, walang singawan o kaya walang babagsakan ng init galing sa taas yan. Kasi pagka open yan mga kamasta, no, may pumapasok at papasok na lamig galing init sa taas. So, dito, ayan, no. At saka ito na yung nilatagan natin ng tiles. Ayan, no. So, resume tayo ulit bukas. So, bali kasi dito mga kamasta, naging nangyari kasi dito, nagkaroon tayo ng problema kasi nag-lockdown nga dito. Ngayon, ayos na. Bali, ito na yung giniba na hamba. Ayan na siya, naalis na. So, papalitan niya ng hamba mga kamasta, no? Halos lahat dito. So, ngayon yung first day ulit dito, Wednesday, ano? Bukas, magre-resume tayo sa tiles. Di ba pang trabaho? Kasi siyempre hindi ko nasabihan yung ibang tropa na magre-resume tayo ngayong araw. Ngayon, pinapunta ko muna yung mga electrician natin. At hindi sila natuloy sa Kasibu mga kamasta, no? At ito na nga, kaninang maga, ang lakas ng ulan. At ako nga rin eh, hindi ako nakalabas gawa nung, ayan, may mga ginagawa ako sa opisina. Kagaya nung nakita nyo doon mga kamasta, no?
Ayan, inayos namin konti sa opisina para makapag-negosyo rin si Mrs. Ano. So, ayan. Oh, ayan, yung update natin dito mga kamasa. Mamaya, subukan natin dumaan ulit. Pero siguro hindi na. Dediretso na akong lantap para makita ko yung ginagawa nila. Ayan. So, eto, 4 feet yan mga kamasa. No? 4 feet, tapos 8 feet. So, saktong isang buong hardiplex yan. Ngayon, may design pa dito na ilalagay. Para dun sa TV console natin, yung design ng TV console. Tapos dito may parang pinaka ilaw dito sa pinaka front door, which is pagpapasok ka may pin light dyan na nakalagay. Tapos dito naman plain lang dito mga kamasta, no? Ito plain lang. Tapos may mga pin light lang yan. Tapos may chandelier sa gitna yan. Kasi doon magkakaroon ng counter top ano, para doon. Tapos may bar counter na ilalagay para may design na doon mga kamasta. Ayan o, ganda no. Tapos yan, may konti tayong papasilit sa project natin sa Casebo na ginawa nila paring Ian. So panoorin nyo na lamang yung picture kasi hindi nga tayo nakapunta. So ayan, para makita nyo yung kung ano yung ginagawa na nilalagay doon. So yung electrician natin nasa taas. Sakto naman na malakas kasi yung ulan mga kamasa, so timing naman. Ayan si Papa. So eto mga kamasa, may problema tayo sa electrical. Ayan o. Yung siguro yung nahuli na contractor dito, pinagsama-sama niya lahat ng mga linya. Ayan o. So ayan, check ko pa yan kung anong kailangan gawin. Kasi yung iba, wala nang ibang walang ibang distribution. Ewan ko kung naalis to. Inalis nyo ba? Hindi pa. Kana sir, yung bago ngayon. Ah, yan yung mga bago. Ito yung mga bago nating abang ngayon. Yung iba, hindi nagagamit. Ayan o. So, ayusin natin to. Hindi ko alam kung working tong mga breaker na to o hindi. Kasi bakit, nagtataka ako bakit hindi nila ginamit. Ngayon, mininsanan nila sa isang breaker na 15 ampere. So, troubleshoot natin yan mga kamasta, no? Ayan. So, dito naman, ayan, ayos no. Sige, mauna na yung mga nakamoto. Sakay na yung iba doon sa patche. So ngayon mga kamasa, itong drop natin na to. Ang ginawa lang namin dito is 12 drop lang, 12 CE. So 12 lang to mga kamasa, na maliit lang. Ngayon kung makikita nyo, ayan o. So ang ginawa namin dito, walingel yan. Tapos itong iba is metal paring na. So sakto na 4 feet yan, 4 by 8. Ayan, diba ang ganda na. Mas mababa to, ay mas mataas to, compare mo dito, mas mababa naman to. Ngayon pagka ito may ilaw na to mga kamasa, ang ganda ng reflection. So ang gagawin natin dito, medyo mas mataas onti dito para yung tama ng ilaw niya hanggang dito lang siya. And then ito naman yung reflection nito hanggang dyan. Kaya okay yung mixing ng ilaw niya. So ayan, okay na mga kamasta no. Ah, panibagong araw ulit bukas. Eh si Mama mo. Napakaaliwalas mga kamasta no. Andito na tayo sa site ano, dito sa may lantap. Ayan si tatay naglilinis oh. Father nila madam. Ngayon nandito na tayo sa site. Ayan, tingnan natin yung ginagawa sa loob. No. Ito na siya. So ngayon maglalatag na tayo ng hardiplex ano. Kuha nga kayo ng ilaw. So ayan mga kamasa, lalatagan na natin itong na-frame natin dito sa lantap ano. Ito may nakalagay na rin na mga panya, mga para sa cove, ganun din sa kabila. So bago tayo uwi, kasi ito sumaglit lang naman tayo dito. Bago tayo aalis, kasi mag-overtime daw tong tropa, maglalatag muna tayo. Kagaya na ito, na-frame na rin dito mga kamasta. No? So pwede na rin tong latagan bukas, bali inaayos na lang nila yung mga hanger niya. Yan, ayos na. Then dito sa kabila, ayan, nakawalinggal na rin kami dito. So, plain lang to. So, pwede na nilalatagan to kaagad bukas.
So sa mga nagtatanong mga kamasta kung anong size ang aming ginagamit na Hardiplex, ito brand niya Sierra. So ang kapal na ito mga kamasta 4.5mm o kaya 1/4. So ito yung mga ginagamit namin, hindi po kami gumagamit ng 316. Masyado na manipis yun, bumabako-bako yun mga kamasta, no. So tara, maglatag na tayo. Pinalagyan natin na ilaw para makita natin yung paggawa natin. So start na tayo. Ito muna lalatagan natin sentro bago sila mag-zero-zero po. Mga kamasta, ayun na, nakapaglatag na tayo. Mamaya sa latagan pa nila yan, si Michael lang may iwan dito kasi mag-overtime nga sila. Ayun, malakas na yung ulan mga kamasta, no? So ganyan yung paglalatag namin ng Hardiplex. Tapos yan, lalagyan na lang ng dugtungan dyan, tapos konting sirupo na lang mga kamasta, no? Hindi na tayo nakapasyal sa ibang project natin gawa nga nung dire-diretsyong ulan. Pati doon sa Busilak, di ko na napuntahan, pero pinapunta ko si Michael doon kanina. So tinulungan niya yung tropa doon sa mga gagawin nila kasi konti lang naman ang gagawin doon. So may gumagawa lang doon ng kisame natin sa painting works. Sa bubong hindi nila nagawa ngayon kasi dire-diretso yung ulan mga kamasta, no? Bihira yung tao na pumasok ngayon. So bali hindi rin kami nakapuntang Kasibu, yung mga tropa natin, yung mga electrician natin, kasi nga yan, dire-diretso yung ulan. So bukas mga kamasta, bibigyan ko rin kayo ulit ng panibagong update sa mga project natin. Pasyalan natin ulit sila, tapos tingnan natin kung ano yung mapupwede kong ibahagi sa inyo mga kamasta, no? So naglibot lang tayo ngayon para mabigyan ko kayo ng counting update sa ating mga project. So maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po sa lahat po ng sumusuporta at laging nanonood sa aking YouTube channel. So maraming salamat. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!